tawag dun? Kagising lang na. Alas 3 na ng hapon. Ngayon lang ako nagising. And then, dadalhin ko na yung aking labahan sa laundry. And then, mag-konting grocery lang ako kasi para ako magluto ng mac and cheese. Mac and cheese. Para ko lang magluto. And guys, nagahilamos na ako. Nakapaglas na ako. Ng pang-grocery. And then, alis na tayo. Magmamas lang ako. Wala ako ng mas. Ouch. Mas. Mag-orange tayo na mash. Mag-orange. Yan. Tamas dito, orange. So guys, let's go. Samahan niyo ako. Hello guys, nandito na pala ako sa bahay. At tawag doon. Sumakit yung ulo ko. Nung lumabas ako, kaya hindi na ako nag-film. Sumakit yung ulo ko kasi parang nahihilo ako. Kasi ang init sa labas. Grabe. Kaya nagmadali ako, hindi na ako nag-film. So, bumili lang ako ng mga kailangan ko at gusto kong kainin ngayon. Tapos, nagsain na ako kasi gutom na gutom ako para feeling ko parang nahihilo ako dahil sa gutom na gutom ako. Nagsain ko ng kanin and then etong ito lalagay ko rin sa kanin ko. Ribs ng kamote. Tapos, steam lang yun. Tapos, ito ihahalo ko dun sa kamote. Tapos, ito sili na. Wait, maraming sili. At saka, kamate, sibuyas. Yan. Tapos, ito. Tapos, bumili din akong talong para iprito ko. Tapos, isawsaw ko rin doon. Kasi masarap yan. And then, bumili ako ng 2 mangga. Kasi may bagong ako. Ayan, mangga, 2. And then, may nakita ako doon, guys, na iinumin ko. Iinumin ko everyday. I-try ko lang ito. Itong Good Life po. Ang bili ko dito, 350. 350. Kasi, sampo ang laman niya. Ayan, everyday ko siyang iinom yung isa. 350. Okay. Kasi minsan, sa sobra kong kain, gusto ko huminga. Yung alam mo yung feeling na gusto mo mag-poop, pero hindi ka makapag-poop. Ganun. Tapos, tawag doon. Bumili ako nito guys. Ayan. Tawag doon. Kasi mac and cheese tayo doon. Ayan. Spatula din. Ayan. Tapos, ito naman. Tapos, itong measuring cup. Kasi bumili ako ng mga ano yung measuring cup. Wala kasi yung ano pink. Sa ibang grocery ko. Ayan.
soda. And then, gatas. And then, all for flour. Tapos, I have cheese para kung hindi siya makulay, lagyan natin yung cheese para kulay na kulay. Tapos, paminta, raw. Tapos, tawag doon, sa basura doon. Tapos, I got macaroni from Royal. Royal talaga ako guys. Royal talaga. Okay. Mas gusto ko yung pasta ng Royal. Tapos, bumili na rin ako ng spaghetti. Kasi meron din akong sauce. Tapos, ito yung cheese na ilalagay natin. Ayan, cheese. Eating cheese. And then, here yung butter. Lagyan natin ng butter. And then, ito pa yung cheese na isa na ilalagay natin. Cheese whiz. Dahil lang, pamili din ako tinapay. Tapos walang tinapay. Tapos bumili din ako ng Yakult. And then, itong pang-grate ng cheese. Mamaya. Lagyan natin yung cheese dyan. Ayan. Ayan lang, wala na. Yun lang, pinili ko. So, parang nahilo talaga ako, promise guys. Parang uminom ako ng tubig. Kaya kakain muna ako bago ako magluto. Yung laundry para ayun na, ang tawag doon na nalagay ko, hinatid ko na sa laundry. Mamaya ite-text na lang ako ng para ko. Yeah. So, pahinga lang ako guys kasi ang init talaga na parang sa loob ng init. So, init.
guys, tapos na. Ayan. Ang cute ng aking mac and cheese. Ang sarap-sarap. Ang tawag. Ang isa dito, ilalagay ko sa air fry. Tingnan natin kung ano magiging resulta niya. Tapos, pero ayan. Sarap talaga niya. Sarap niya tingnan. Saka yellow. Alam niyo ba yun? First time gumawa na mac and cheese. Ang tawag din guys, happy talaga ako sa aking ginawa ng mac and cheese kasi paborito ko talaga yan. So, ang tawag doon, kaya ko naman pala siyang gawin, and then ngayon, gagawin ko na siya if pag gusto ko kumain ng mac and cheese. Eh kasi partner ko yan talaga sa steak guys. As in sa steak, partner ko yan siya. No rice. I'm good. Kaya, tawag doon. So, maglilinis muna ako nito. Ayan yung hugasin ko. Ang dami-dami. Kaya ito naman, tawag doon. Basura to. Itatapon ko to. Ayan. And then pagkatapos, linis lang dito and then maliligo ko. So, see you later guys. Ang ating mac and cheese. I love it. Kita niyo yun? Ang sarap. So, tikman na natin siya. Kuha tayo ng konti. Lagay natin sa ating plato. Konti lang ginawa ko guys kasi baka maumay ako bigla eh. Tikman natin. Makalis mo siya. Sarap. Sira ang diet sa mac and cheese. I love it. Alright. Tapusin ko na ito and then dito ko na-end ang aking vlog. Thank you for watching my vlog. See you in my next one. Bye-bye.